Today, gagawa po tayo ng double chocolate banana cake. Ito po ay isang recipe request. Lagay na natin ang ating 1/4 cup na oil. Tapos, ang ating 1/3 cup or about 73 grams na golden brown sugar. Golden brown sugar ang ginagamit ko dito for its moisture and flavor. At 1 large egg. Haluin lang natin to hanggang maging well combined. Okay. Ngayon, pwede natin idagdag ang ating 1 cup na mashed banana. Ang gamit ko po dito ay yung Lakatan, yung mabango. Yung 1 cup na mashed banana equivalent sa 4 na ganitong kalalaking saging. Best po kung overripe na yung gagamitin ninyo, pero hindi naman siya necessary katulad nito. Hindi pa siya ganun ka-overripe. Kapag overripe lang kasi, yung flavor ng banana stronger. Idagdag na rin natin dito ang 1/3 cup na water. Haluin lang ulit hanggang maging well combined. Kung may makita kayo na medyo buo-buo pang saging, kuha lang kayo ng fork and mash nyo lang sa gilid. Okay, pwede na natin idagdag ngayon ang ating dry ingredients para mas madaling maghalo, isift in na natin siya. So, meron ako ditong 1 cup or 125 grams na all-purpose flour, 1/4 cup na full cream milk powder, 1/3 cup or 27 grams na cocoa powder. Ang gamit ko po ay Benstour alkalized cocoa powder, 1/2 teaspoon na baking powder, 1/4 teaspoon na baking soda, at 1/2 teaspoon na fine salt. Sift lang natin ito. Mix lang natin until just combined. Hindi pwedeng ma-overmix kasi titigas. At this point, pwede na rin natin idagdag yung ating 1 teaspoon vinegar. Lastly, dagdag po natin ang ating 1 cup or 170 grams na milk chocolate chips. Ang gamit ko po ay Hershey's. Hindi ko muna i-add in lahat. Magtitira ako ng about 1/4 cup. Yung matitira, ilalagay natin sa taas once na i-pour na natin siya sa pan. Okay, pwede na to. Simutin lang natin ang ating whisk at saka scrape din yung sides at bottom para siguraduhin na fully combined talaga lahat. Tapos, transfer na natin sa ating 9x5 inch na loaf fan. I-grease lang natin to with a little oil. Pwede natin siyang spread with pastry brush, tissue, or just by hand. Tapos, dust natin siya with cocoa powder. Finally, pwede na nating ilipat. Ngayon, top na natin siya ng natirang chocolate chips. By the way, pwedeng semi-sweet chocolate chips ang gamitin nyo or dark chocolate chips. Nasa sa inyo. Pero I find na yung milk chocolate, ang sarap ng blending niya with banana. Hayan, bake na natin to at 350 degrees Fahrenheit na preheated oven for about 1 hour. Ito na ang ating double chocolate banana cake. Napalamig ko na rin to ng bahagya. Tikman na natin. Cut lang tayo ng konti. Excited. Excited. Naaamoy ko na. Yan, naaamoy ko na ang banana. Huwag na tayong magkutsara. Kamayin na lang natin. Mainit-init pa. Sarap. Naglalaban yung lasa ng banana tsaka ng chocolate. Tapos very moist siya. Sarap. Hindi siya super tamis. Saktong-sakto lang.
Sobrang sarap. Kailangan siyang itry. At kung meron man po kayong mga tanong, just please leave a comment below. Tapos, huwag niyo pong kalimutan na i-like and share ang recipe video na ito. Mag-subscribe din po kayo sa channel na ito at i-turn on ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Kapag po ginawa niyo tong recipe na ito, please tag me sa aking Facebook and Instagram at Fully Freely Leslie at i-follow niyo rin po ako doon. So hanggang dyan na lang po muna tayo sa uulitin. Bye!